2024 Top 10 kan buang ang age na siya we kanan ve Lasang Kimidintar Judith Naram Emoy Lalin Louis Zampai Lalin Sangi Kolasi Niya automatically top 10 ay yan ay kahit nalan yan. Miss Mizoram 2024 top 10 si nga panga sem kan buang to adang panga kan buan sung le halang Evelyn sa sing ko isay mo Jennifer Rizwan Dylan Wan Pui Miss Mizoram 2024 Top 10 Pura Papua ang buwang toa ato Perturi Ruthila ng Tommy Longkay Top 10 detaan ko din Ben ko. Finally sa katangay ta hebejet ne sunga intil ton le zir zong zong te masawan na pitu ni ngay se kantia tu sang na kan han seo ni kan lo me Top 10 de kung ngayon anong lama kanina mula sa wala sa anong mga doon ni